Welcome to QRepublic. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. AC Energy closed today at 6.55. Meron po tayong pagtaas na 1.08% sa kanya from our previous closing price around 6.50. Number of trades natin today 5,670. And dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance as of last week, 6.75 area, and then support around 6.20 area. Checking our stochastic indicator. So wala po tayong momentum na makita. We are still here in the oversold area level 17. Checking our RSI. So wala rin po tayo sa overbought area, and currently nandito tayo sa level 50. So wala po sa oversold or wala sa overbought area. So therefore wala po tayong momentum na makita dito kay AC Energy. And dito sa ating MACD, yung ating blue line is still naka-cross down po. And itong ating histogram, tuloy-tuloy po yung parang mataas or yung sobrang baba ng ating histogram. So parang for third consecutive day, ganito po kababa yung ating histogram. Nandito tayo sa level 0.2, negative 0.2. So wala po talagang momentum sa AC Energy as of the moment. And yung review nga po natin sa kanya is still may mga lower highs po tayong nakikita sa kanya. And double check lang natin kung kailan tayo last time na nag-cross down dito kay AC Energy sa ating MACD. So that was actually last December 9, 2020. And looking our chart, yung December 9 na yon was this one. So this was the time when we touched the moving average 9. And then nung nagkaroon tayo ng cross up dito kay AC Energy sa ating MACD, that was the time noong December 22. So from December 9 to December 22, yun yung time na umalis na tayo sa moving average 9 natin dito sa ating purple line. Currently, ang nangyayari po ngayon sa AC Energy natin is naka-cross down tayo or nagte-trade tayo below the moving average 9 and moving average 20. So we can say na kapag ka nag-cross up na po yung ating MACD, that would be the time na mabubutas natin pataas itong ating moving average 20 and moving average 9. However, hanggat sa hindi pa rin po tayo parang nagko-cross down or nagko-cross up sa ating MACD, and pag wala pa rin tayong momentum, mapapansin po natin na magbe-bend down itong ating moving average 9. And possible na mag-cross down po siya dito sa ating moving average 20. So it looks like na 5 trading days na po tayo dito sa range na to. So mahina po yung momentum natin. So if ever man, we can still say na itong ating 6.20 area is still like 30 to 40% strong lang. There's still a possible na mabutas natin pababa itong ating 6.20. So siguro ang best price na pwede natin makuha itong si AC Energy is around 6 pesos. Pero other than that, hindi naman natin siya in-speculate na bababa pa below 5.70 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global closed today at 0.3050. Meron po tayong pagtaas sa 1.67% sa kanya from our previous closing price around 0.30. Number of trades natin 11,060. So very active. And dito sa ating chart, meron po tayo ditong same resistance. We can say na same resistance siya, 0.30, and same support na 0.28 since last Friday. Checking our stochastic indicator, we are still in the overbought area, so maganda pa rin yung momentum natin. And currently nasa level 89 tayo. Checking our
RSI. So same thing, pero makita natin medyo nagfa-flatline yung ating parang chart dito. Hindi siya kagaya ng parang patusok pataas. So meron tayong pa-flatline na medyo may pa-curve kung titingnan natin mabuti. So nasa level 88 naman tayo. Very good momentum pa rin. Checking our MACD. So very good momentum pa rin. We have a good space between the blue line and the red line. And itong ating histogram seems na magkakapantay for the past 6 trading days. So maganda po yung momentum ni Apollo kung titingnan natin. Ngayon, dito sa ating chart, meron tayong parang dalawang araw or dalawang trading day na nagko-consolidate dito sa area to between 0.20 to 0.30. So hindi pa rin natin or hindi natin higitan yung ating naging high noong Friday. And pwede natin siyang actually mahiling tulad nung ginawa natin noong January 5. So kung saan nagkaroon tayo ng parang price rejection and then another selling candlestick. So it seems na nangyari din siya. Pero after nun, after 2 or 3 days, nabasag natin yung ating parang high dito kay Apollo Global. So we have to be cautious right now. We have to make sure na after 2 or 3 days, mabasag natin tong high na ginawa natin nung January 15 para mapagpatuloy natin yung parang pagiging uptrend dito kay Apollo Global. So what I'm trying to say is that kapag after 2 or 3 days hindi natin siya mabasag, pwede tayo maka-observe ng mga lower highs dito kay Apollo. Pero as of the moment, maganda pa rin yung momentum ni Apollo Global. We just have to be cautious sa mga susunod na gagawin na candlestick ni Apollo Global. So we are hoping na magaya natin yung ginawa natin from January 7 to January 11. So sa may mga hawak na shares kay Apollo, you can still continue to hold it. And sa mga papasok naman kay Apollo, yun lang, we have to be cautious. So it is safe enough kung medyo papasok tayo below 0.30. So siguro mga 0.29 or possible 0.28, the lowest. Pero 0.29 will be good. Then we just need to watch over na after 2 or 3 days kailangan mabasag natin itong high, or other than that, pwede tayo magkaroon ng mga lower highs na sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Basic energy close to date 1.86. Meron po tayong pagtaas na 30.07% sa kanya from our previous closing price around 1.43. Number of trades natin is 28,350. So mas marami siyang trades kaysa kay Apollo Global. And checking our stochastic indicator, same thing naman tayo ni Apollo Global dito. Nasa overbought area din tayo. So nasa level 89. So very good support din ng ating market dito kay BSC, just like kay Apollo Global. Checking our RSI indicator. So maganda rin yung pinapakita. We are here in the level 96. Nasa overbought area din tayo. Checking our MACD. So continuous po yung pag-ascend ng ating histogram dito kay BSC. So overall, good momentum po itong si BSC, and meron po tayong magandang support coming from the market. And currently, meron tayo ditong resistance around 1.98 and then support around 1.80. So, usin na muna natin tong ating chart para hindi tayo malito. And kung papansinin din natin yung volume natin ngayon, so hindi man siya ganito kataas kagaya ng Friday, pero mataas na volume pa rin siya compared ng mga nakaraan. So, it seems na kagaya siya nung December 17 na volume natin. Pero kung susukatin natin itong si BSC, just for us to be cautious, simula po nung nagkaroon tayo ng parang pagtaas sa kanya, meron na tayo mga around 100% na tinataas dito kay BSC. Pero yun nga, meron tayong magandang momentum, nasa overbought area tayo, so pwede pa rin natin sakyan yung trend. And then sa mga papasok lang dito kay BSC, you just have to be cautious kasi nga more than 100% na yung tinataas natin sa kanya. And makikita natin, meron tayong high dito around 2.03, then tayo nagkakaroon ng price rejection. Pero kung naghahanap tayo ng parang low
kung saan pwedeng pumasok dito kay basic energy. Kung i-analyze natin dito, kasi last Friday nag-close tayo around 1.42 and then nag-open lang kaagad tayo today around 1.55 and then nagkaroon lang tayo ng low na 1.45. So kumbaga parang hindi man lang tayo dumikit dun sa closing price natin last Friday. So kung naghahanap tayo ng low dito kay BSC, medyo set natin siya near the 1.86. So siguro at least 1.86 or 1.88 kung we are positive enough na tataas pa itong si BSC, which is I think there's still a chance na tumaas pa si BSC kasi yung histogram natin is ascending pa naman. So at least 1.88 or 1.86 or maybe the lowest is 1.80. Doon tayo pwedeng pumasok kay BSC. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Dito CME close today at 11.90. Meron po tayong pagbaba na 1.49% sa kanya from our previous closing price around 12.07 I think. And then number of our trades today is 10,510. So very active pa rin po itong si dito CME. However, kung titingnan natin yung ating stochastic indicator, so may makikita tayo ng parang pag-descend ng ating graph. So nawawala po yung ating momentum and currently nandito tayo sa level 56. And same thing with our RSI. So meron din tayong pag-descend ng ating graph. And nandito tayo sa level 64. So wala po tayo sa overbought area. And checking our MACD. So nagkaroon na po tayo ng pag-cross down. And then nagkaroon na tayo ng parang pagbaba dito sa ating histogram. So dito sa ating pinaka-lowest point, last Friday tuluyan na nga, or dito last Friday tuluyan na nga nating nabasag siya pababa. And kung titingnan po natin, the last time na nag-cross down tayo dito kay dito CME and kung saan tayo nagkaroon ng parang pagbaba dito sa ating histogram was last October 19. So let us double check yung ating chart nung October 19. So ito po yun, green candlestick tayo at that time, pero that was the time na nabasag natin itong ating moving average 9. So nabasag natin itong ating purple line. If we're going to check the current situation that we have, ito rin yung nangyayari ngayon sa ating chart as of the moment. So nabasag natin itong ating moving average 9. So October 19 siya nag-cross down dito sa ating MACD. Tingnan natin kung kailan siya naka-recover. So nag-cross up lang siya noong December 3rd. So parang meron tayong 2 buwan na pagko-consolidate dito kay dito CME. So as of the moment, di naman natin sinasabi na 2 buwan din tayo maghihintay dito. Pero what we are trying to point out here is that we are now seeing a consolidation dito kay dito CME kung saan nababasag niya yung moving average 9 natin pababa. So kung nag-accumulate kayo ng shares or gusto niyo pumasok dito kay dito CME, I would say na medyo okay itong level na to na 11.60, although mga nasa 40 to 50% strong lang siya, and there's still a chance na medyo mabasag natin siya pababa. So parang magkaroon tayo ng low during intraday around 11.40, pero babalik pa rin naman tayo dito sa 11.60 area. So meron tayong consolidation period na ginagawa dito kay dito CME kasi nagpo-form na tayo ng base. Tapos natin yung high ngayon na ginawa natin noong December 5 or January 5, and then nakita na tayo ng mga lower highs. So ito si dito CME as of the moment, wala tayong momentum, wala tayong sa overbought area, and consolidation po yung ma-expect natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. MRC closed today at 0.76. So hindi po tayo gumalaw from our previous closing price last time kasi 0% lang po tayo. And number of trades natin today is 3,960. So hindi siya ganun ka-active kumpara dito sa mga na-review natin na sila Apollo, dito CME, and BSC. Checking our
stochastic indicator here. So, nandito tayo sa level 72, naka-cross down din yung itong ating blue line. So, medyo wala tayong momentum. Nasa level 72 tayo, wala tayo sa overbought area. Checking our RSI indicator. So, same thing, wala rin tayo sa overbought area, level 68. Though we are near the side of the overbought area. Checking our MACD, meron pa rin tayong good space between the blue line and the red line. Pero kung papansinin po natin itong ating histogram, medyo nagdi-descend siya paunti-unti. So, hopefully, kung mag-descend man pa rin to si MRC is medyo hindi naman siya ganun ka bigla ang magdi-descend. Kasi makikita naman natin dito na unti-unti siyang umakyat from January 11 hanggang January 14. And then ngayon, nakita tayo ng pag-descend sa kanya. So, overall, we can say na si MRC as of the moment is wala pong momentum and wala rin tayo sa overbought area. Pero itong trend channel na meron tayo dito kay MRC, we can still observe kasi meron pa naman tayong sa indicator natin na MACD is hindi pa naman nagko-cross down yung ating blue line sa ating red line and meron pa rin naman tayong magandang histogram sa kanya. So, we can say na yung safe side natin dito is 0.76. Although nakita natin na nagkaroon tayo ng low na 0.72. Pero I think since nasasagad na natin itong ating trend line, kung magkaroon man tayo ng low by tomorrow, baka around 0.74 lang. And then, makita natin yung candlestick natin by tomorrow somewhere between 0.76 to 0.80. Pero again, kung nag-expect tayo ng massive na pag-akyat dito kay MRC, medyo hindi natin siya masasabi as of the moment. What we can just say is that stable si MRC. Meron pa rin naman tayong uptrend na nakita sa kanya. Pero sa ating kung pag-usapan natin overbought or oversold area, medyo wala tayong support from the market. Hindi ganun kataasan yung ating yung ating volume. Pero meron tayong MACD indicator pa na maganda. So we can still observe this channel or this uptrend channel na meron tayo kay MRC. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MRC. Merimart close today at 7.80. Meron po tayong pagtaas na 2.63% sa kanya from our previous closing price. Last Friday around 7.60 and number of trades natin 9,960. So active din naman itong si Merimart. Dito sa ating stochastic indicator, wala po tayo sa overbought area pero makikita natin yung ating blue line or itong ating momentum is heading towards up. So nasa level 72 tayo. Checking our RSI indicator. So, heading towards up din po tayo. Level 67. Checking our MACD. So, makikita natin nung after nung 2 trading days, noong January 14 and January 15, kung saan medyo nasasagad na pababa yung ating histogram, nagkaroon tayo ng slight na pag-angat ngayong January 18. And makikita natin from being flat to the red line, nagkaroon tayo ng konting pagbuka ngayon dito sa ating red line. Pero kung titingnan natin yung chart natin today, medyo pangit na candlestick to kasi meron pa rin tayong rejection dito somewhere 8 peso area kung saan ito yung rejection natin ng January 5, January 11, and pati nga ngayon January 18. So tatlong beses na tayo nagkaroon ng rejection dito. And it seems to me na parang magkakaroon pa rin tayo ng sideways dito or parang consolidation dito kay Merimart. Kumbaga parang hindi pa ready yung market na basagin ng tuluyan itong 7.90 na resistance natin kasi ito yung resistance natin and ito yung ating support. So makita natin nagkaroon tayo ng high pero pagdating dun sa high na 8.25 is nagkakaroon tayo ng price rejection and tuluyan pa nga tayong bumaba dito sa 7.80. So the last time na nire-review natin itong si Merimart, meron tayong nakita mga lower highs and it seems that by tomorrow, papasok ulit tayo dito sa ating parang trend na drawing sa kanya na kung saan na-observe natin yung ating lower highs. Kasi makita natin na mababa pa lang yung ating histogram and then wala tayo sa ating overbought area and then dito sa chart,
meron tayo ditong third time na nagkaroon ng failed attempt na basagin itong area na to. So we can still say na unfortunately medyo 70% strong itong 7.94. So hindi pa natin siya kayang basagin. So we can still observe for the following days na pwede pa ulit tayong bumaba dito sa ating support area, near support area around 7.39. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. Mega World closed today at 4.28. Meron po tayong pagbaba na 0.23% sa kanya from our previous closing price around 4.29. Number of trades natin today 1,410. So hindi siya ganun ka-active. Checking our stochastic indicator, it looks like nagkaroon tayo ng peak around 100 and then nagkaroon tayo ng cross down today. So currently nandito tayo sa level 94. We are still in the overbought area. However, dito sa ating RSI, wala tayo sa overbought area and medyo meron tayong nakikita dito mga lower highs sa graph niya. Dito tayo sa level 61. So more on the side of the overbought area pa rin naman. And kung titingnan natin itong ating MACD, medyo hindi maganda yung nakikita natin sa MACD as of the moment. Kasi medyo natigil yung ating pag-open ng ating blue line dito sa ating red line. And it looks like na nag-kiss yung ating blue line and red line today. And kung titingnan natin itong ating histogram, so nagkaroon tayo kaagad ng parang pag-descend dito sa ating histogram. Hindi natin napagpatuloy yung maganda or pataas na ginagawa natin from January 14 to January 15 and nagkaroon tayo ng mahinang momentum. Ang gusto kasi natin mangyari dito kay Meg is like yung mga ginagawa niya dito sa histogram niya from October 15, nagkaroon siya ng ascending, and then dito rin nung November 4 nagkaroon siya ng pag-ascend. Pero kung makikita naman natin pagtapos niya mag-descend from October 26 and then nagkaroon siya ng parang slight na pagbaba noong November 3rd, bigla rin naman ng mga sumunod na araw is nagkaroon siya ng magandang momentum dito sa MACD indicator natin. So looking our chart, meron pa rin tayong magandang trend na nakikita sa kanya kasi mga candlesticks natin are still trading above the moving average 9 as of the moment. So nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9 and meron tayong range ngayon na 4.18 to 4.30. And then sa stochastics nga natin, nasa overbought pa tayo. And then maganda naman itong candlestick na ginawa natin. So meron lang tayong red flag na nakikita sa kanya. Yung volume kasi natin hindi ganun kataasan. Pati yung nagmi-mirror siya dito sa number of trades natin. So less than 2,000 lang yung ating number of trades. So as of the moment, itong 4.30 na resistance natin, baka mga nasa 60 to 70% strong siya. So by tomorrow, we can still observe or we may still observe na mag-close tayo below 4.30. So hopefully, mag-close tayo mga 4.29 or 4.30 the most by tomorrow so that by the day after tomorrow, there's still a chance or there's a chance na mabasag natin itong 4.30 kasi nagkaroon tayo ng rejection nung Friday dito sa area na to. Pero yung rejection na ginawa niya, parang nagkakaroon tayo ng confirmation na gusto nating basagin tong rejection na to. So overall, maganda pa rin naman yung trend na tinitingnan natin dito kay Mega World. Kaya lang medyo wag tayo muna nga asa na mababasag natin tong 4.30 ng biglaan. Pero possible within the week mabasag natin siya. And then ang next natin sa challenge is 4.40 area. Pero baka magkaroon tayo ng mga 5 to 6 trading days na magstay dito sa range na to between 4.30 to 4.41. So unti-unti po siyang aangatin, unti-unti po siyang babasagin itong resistance area na to. So mapapansin natin yan dito sa mga previous na parang mga bases na ginawa natin sa kanya. Upon reaching the resistance, parang nagkakaroon muna tayo ng little consolidation bago natin siya tuluyang mabasag. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. PHA closed today at 2.86. Meron po tayong pagbaba na 0.69% sa kanya from our previous closing price. Around 2.88 pesos. Number of trades natin, 7,500. So kung papansinin natin yung number of trades ni PHA compared kay Mega World, so medyo mas marami tayong traders dito kay PHA compared kay Mega World. So medyo mabilis yung paggalaw niya compared
kay Mega World. Checking our stochastic indicator. So nasa overbought area naman tayo dito, nasa level 89 tayo. Pero yung ating momentum is naka-cross down dito sa ating red line. Checking our RSI indicator. So meron din tayong pag-bend sa kanya. Kumbaga parang nagkaroon tayo ng peak around level 92 and then nagkaroon tayo ng pag-bend down ngayon, nasa level 91 tayo. Checking our MACD. So maganda rin naman yung ginagawa ng ating MACD. So nagkaroon tayo ng ascending dito and then nag-maintain tayo dito ng ating level around 0.12 dito sa ating MACD. So mataas yung ating histogram. So maganda pa rin naman yan para dito kay PHA. So kung titingnan natin yung chart, meron tayong consolidation na for 3 trading days dito sa area natin from 2.50 to 3 peso area, and then today nagkaroon tayo ng parang price rejection dito sa area na to. So since meron pa rin naman tayong magandang momentum sa kanya and nasa overbought area tayo, pero na-reach natin yung peak natin, so pwede pa nating makuha itong si PHA, we can say na around 2.75 area by tomorrow. So we still have a chance na mabasag itong 3 pesos. So mga 80% mababasag pa rin natin itong 3 pesos within the week. So makikita natin na sobra natin naiiwan itong ating moving average 9. So malakas yung ating momentum sa kanya. Meron lang tayong profit taking today. So kung papasok kayo dito kay PHA, siguro safe area yung 2.80 below or mga target nyo 2.75, pero 2.80 okay na siya. 2.80 below, best price nyo na siya makuha dahil within the week pwede pa natin mabasag itong 3 peso area. So sa may mga hawak pong shares dito kay PHA, you can still continue to hold on, and then we can still see a possible na mabreak itong 3 peso area, and then itong 3.30 we would need to reevaluate yung ating mga indicators once na mabasag natin itong 3 pesos to check what's the possibility na mabasag itong 3.30 area. So check nyo po maigi magiging options natin for PHA. Abra Mining close today at 0.0076. Meron po tayong pagtaas sa 49.02% sa kanya from our previous closing price around 0.0051. Number of trades natin 17,200. So very active po itong si Abra Mining. Checking our stochastic indicator. So na-reach po natin yung peak natin dito na 100. So same stochastic level po tayo nung Friday, level 100 tayo. So very high yung momentum na nakita natin sa kanya. And yung ating RSI, medyo pwede pa siyang mag-spike up going to level 92. So nasa level 88 naman tayo. So makikita natin very strong movement, very strong momentum yung ating RSI indicator. So maganda yung momentum ni Abra Mining. Checking our MACD. So super open po yung ating blue line sa ating red line, and yung ating histogram is super high din. So overall maganda yung momentum na nakikita natin, and nasa overbought area tayo. So the last time na ino-observe natin itong si Abra Mining, sinabi natin na pwede tayong magkaroon ng high or mag-close dito around 0.0056. Kasi medyo malayo tayo sa ating moving average 9. Pero tumodo pa rin siya. So mataas pa rin yung ating volume sa kanya. Pero we still mentioned last time na tataas pa rin itong si Abra Mining. So by tomorrow, ano ba yung ma-expect natin sa kanya? Pwede pa ba siyang tumaas or bababa na ba siya? So ang sabi ng ating mga indicators, maganda yung ating momentum and nasa overbought area tayo. Sabi ni RSI, pwede pa rin tayong umakyat sa kanya. So we can therefore conclude 80% na pwede pa rin natin mabasag itong 0.0080 by tomorrow, and mga nasa 50% pwede natin makuha itong 0.0087 by tomorrow. So sa may mahawak pong shares kay Abra Mining, continue to hold it. May maganda pa rin po tayong galaw na na-observe sa kanya. And sa mga gustong pumasok dito kay Abra Mining, so kung titingnan natin yung ginawa natin last time, so nag-close tayo dito around 0.0051 ng Friday, then nagkaroon lang tayo ng low na 0.0048. So ngayon nasa 76 level tayo, 0.0076. We can say
na pwede natin siyang ma-observe or pwede nating makuha yung low niya dito around 0.0074. So, we can say na yan yung ating best price, 0.0074 below. So, kung makuha pa kayo below, much better. Pero, kasi inaasahan pa rin natin na tataas pa siya dito sa 0.0080 or even dito sa 0.0087. So, what I'm trying to say is that pwede pa nating sakyan yung trend ni Abra Mining. So, kung ikukumpara natin siya kay Apollo, kasi ngayon si Apollo medyo nagko-consolidate, we still need to check Apollo further this coming week kung meron pa siyang itataas or mag-start na ba tayong consolidation. Dito kay Abra Mining, it seems na parang nasa initial phase pa lang siya, so pwede pa siyang tumaas based on our indicators. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. TBGI close today at 0.51. Meron po tayong pagbaba na 7.27% sa kanya from our previous closing price around 0.55. Number of trades natin 10,140. So very active din. And dito sa ating chart, meron tayo ditong resistance around 0.57 area and then support around 0.50. Checking our stochastic indicator. So after po ng ating strong momentum last Friday, ito yung ating peak sa kanya, level 101. Then nagkaroon na tayo ng pagbaba ng ating momentum. Nasa level 57 na po tayo. Checking our RSI indicator. So same thing yung pinapakita nito. Nagkaroon din tayo ng slide down dito sa ating momentum. Pero dito sa ating RSI, we are still in the overbought area. Pero makikita natin na medyo nasa mababang level na tayo ng ating overbought area. Checking our MACD. So maganda yung space ni blue line dito sa ating red line and meron pa rin naman tayong pag-ascend ng ating histogram. Checking our chart, medyo pangit yung pinakita ng ating candlestick today. So kahapon or last Friday, nung nireview natin itong si TBGI, sinabi natin na we have to be cautious on this kind of candlestick kasi yung mga traders na nandito sa area na to or mga investors na nandito sa area na to, there's a chance na by today is mag-profit taking sila kasi nga po kung susukatin natin itong candlestick na to, meron siyang around 40% gain which is good enough especially kung marami kang shares dito kay TBGI. So talagang gain ka na. So sinabi natin there's a chance na umakyat tayo hanggang 0.60 and then baka magkaroon tayo ng or bumagsak tayo dito sa level na to around 0.45 which happened naman. Nagkaroon lang tayo ng low pero na-maintain natin tong area na to na 0.50. So ngayon, kung i-evaluate natin siya, we can therefore say na mga parang 50 to 60% yung mga gusto mag-profit taking is nakalabas na dito sa candlestick na ginawa natin today. And marami kasi tayong trades na naman. So possible yung mga lumabas dito sa area na to, yung high natin na 0.64 is pumasok na naman dito sa area na to or dito sa candlestick na to or dito sa low na to. So baka sigurado may mga traders na naman tayo nandito sa candlestick na to. So since meron naman tayong magandang MACD indicator, magandang ating histogram, ang ating red flag dito is actually yung ating stochastic indicator. Sinasabi na wala na tayo sa overbought area. So parang mas advanced siya compared dun sa RSI kasi sa RSI natin nasa overbought area pa rin tayo. Pero we can therefore say na nawala yung ating momentum dito kay TBGI. So kung sakali, pwede ka pa rin naman mag-hold dito kay TBGI kung meron ka pang shares kasi meron pa tayong magandang momentum sa kanya. Pero ang nakikita natin dito is by tomorrow, there's still a chance na magkaroon tayo ng low below 0.50. So sa mga gustong pumasok dito kay TBGI, you can still observe nito si TBGI. Baka magkaroon pa tayo ng low dito na 0.47 by tomorrow. And then mag-close na naman tayo dito somewhere between 0.50 to 0.57. So baka mag-close tayo around 0.54 to 0.55. And then meron nga tayo ditong high na kailangan basagin in order for us na magtuloy-tuloy yung ating uptrend. Pero so far magandang ating histogram. So meron pa tayong momentum na nakikita sa kanya. Pero we have to be cautious
sa mga papasok pa lang na 0 shares dito kay TBGI, mas maganda mahuli nyo siya around 0.47 or below para mas mapunta kayo sa better price. But again, sa may mga hawak na shares dito kay TBGI, you can still continue to hold on. Pero meron pa rin tayong chance dito na mabasag itong 0.57 area. So babantayan po natin yan. We will check kung mabasagin ba natin siya by this week, kasi kailangan natin siya mabasag within the week. Kung di natin siya mababasag, magkakaroon na tayo ng mga lower highs dito kay TBGI. So check niyo po maigi yung magiging options natin for TBGI. Oriental Petroleum close today at 0.02. Meron po tayong pagtaas na 42.86% sa kanya from our previous closing price around 0.014. And number of trades natin 3,470. So kung ihalin tulad po natin siya kala Apollo, BSC, may kita natin na medyo mababa yung number of trades natin. So medyo mau-consider nating red flag itong number of trades natin. Para dito kay Oriental Petroleum, checking our stochastic indicator. Nandito po tayo sa overbought area. Dito tayo sa level 89. So malayo naman yung space natin between the blue line and red line. Pero makita natin na na-reach natin yung peak noong January 15 and then nagkaroon tayo ng pag-cross down today dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI. So ascending naman yung pinapakita ni RSI. So strong momentum naman tayo. And currently nasa overbought tayo dito, level 81. Checking our MACD. So maganda rin yung histogram na nakita natin sa kanya. So matinding pag-spike up, and then yung space ng between the blue line and red line natin is malaki rin. Kaya lang we have to be cautious dito kay Oriental Petroleum. So kung makikita ninyo si TBGI, kung ma-observe ninyo yung ginawa niya noong Friday, parang ganito yung ginawa niya. Nagkaroon siya ng sukatin lang natin to from this level hanggang dito. So, mga 50% gain. So, parang ganito yung nangyari kay TBGI last Friday. So, by tomorrow, yung mga investors or mga traders natin na nakaipon ng mga shares banda dito sa lowest area, there's a possibility na mag-profit taking. So, possible na mag-open tayo near our closing price today. Then, possible na magkaroon tayo ng high by tomorrow na 0.24 and then mag-close tayo somewhere here dito sa range natin between 0.018 to 0.20. So maganda pa rin naman yung momentum ni OPM, nasa overbought area tayo, pero be cautious po sa ating possible na profit taking by tomorrow. So kung 0 shares pa kayo dito kay Oriental Petroleum, medyo huwag kayong bibili more than 0.21 area kasi medyo risky siya. Possible bili kayo below 0.020. Mas maganda nga nandito kayo makabili around 0.019 para mapunta kayo sa magandang position sa kanya. So sa may mahawak na shares dito kay Oriental, kung magkaroon man tayo ng profit taking by tomorrow, you can still continue to hold it kasi pwede pa naman magpatuloy yung uptrend neto ni Oriental, pero possible na magkaroon tayo ng high by tomorrow kagaya ng ginawa ni TBGI. So yung high na yon, kung magpapatuloy yung ating uptrend sa kanya, it takes parang 3 to 4 days bago mabasag yung possible na high natin by tomorrow. So pwede rin kayong mag-reduce ng mahawak ninyong shares pag nakita nyo nagkaroon na tayo ng high by tomorrow, at least around 0.024 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for OPM. Certec close today is 7.25. Meron po tayong pagbaba na 4.61% sa kanya from our previous closing price around 7.60. Number of trades natin 2,590. So hindi siya ganun ka-active. And currently meron na tayong bagong resistance dito kay Certec. Resistance natin around 7.40 area and then support around 7.20
12 area. So i-close lang muna natin itong previous resistance and support natin. Checking our stochastic indicator. So nag-slide down na po yung ating momentum. Currently nandito tayo sa level 42. Checking our RSI. Nag-slide down na rin siya. Nandito tayo sa ating level 50. And checking our MACD. So nagde-descend na po yung ating histogram sa kanya, and it's about to cross down. So meron na tayong warning dito kay Certec. So check natin siya. The last time na nag-cross down tayo dito was noong December 21. So doon na natin natusok pababa yung ating histogram. So kung titingnan natin yung ating histogram, yung parang pinakamatagal niya lang na naka-cross up dito sa ating red line was from the November 6 hanggang December 1. So roughly 1 month siyang naka-cross up dito sa ating red line. Pero kung makikita natin, tuloy-tuloy yung pag-ascend niya actually. Di lang pala December 1, from October 19. So matagal siyang naka-cross up. So October 19 hanggang December 1. So makikita natin, dito nagkaroon tayo ng pag-descend from October 29 hanggang November 3. Pero pagdating doon ng November 3, nagsimula naman siyang mag-ascend dito sa ating histogram. So hopefully, ang tinitingnan natin dito kay Certec, since meron tayong pag-descend na makikita sa kanya, hopefully, by the following days, hindi naman siya tuluyang bumaba. Manghina lang siya pero magkaroon pa rin tayo ng pag-ascend dito sa ating histogram para bumalik yung ating momentum. Kasi may inasahan pa naman tayong parang catalyst dito kay Certec na yun nga yung kanyang SRO. So kung check natin itong ating chart, so since meron tayong panghihina sa kanyang momentum, makita tayo ng mga lower highs sa kanya ngayon. Pero kagaya ng review pa rin natin last time dito kay Certec, we are more on seeing yung ating mga higher lows na nakikita sa kanya. So parang meron din naman tayong uptrend na binubuo dito kay Certec. Pero as of the moment, medyo mahinang paggalaw siya. So kung makikita natin, meron pa tayong pwedeng i-dip dito around 6.80 area. So bumababa yung ating momentum, wala rin tayo sa overbought area. So itong ating 7.12 is mga nasa 20 to 30% strong lang. Possible mas magandang pumasok or mag-add ng shares dito around 6.80 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Certec.